iPhone na to? Wala ka na. Ikuha ito kanina. Itawag mo ko ito. Isas ko ng tingol pa. Parang daw ko ng tingol. Pero nakugibuta. Sige ka rin. Pero nakugibuta. Pag-ring yun. Wala may nag-ring na din. Tablang pangarap. Kailangan ko to. Ay, kunin ko po na eh. Oh, galing mo. Ay, Ano? Tingog. Kasi tingog ba ito? Ba't niya natin? Dara na, dara. Sige, ikaw na. Chat na po si Inday Jin niya. Nawala man ako cellphone. O, nagpot niya ka na. Di alam anong gagawin. Dalino mo. Soy, di galing sa mundo. Never would have wanted there was you.